Tay, magandang hapon po. Thank you. Kumusta na po yung ano, yung sa pakiramdam mo sa hips? Malaki pinagkaiba? Oo. Sa pakiramdam na po maayos na. Oo, maayos lang. Hindi na ako babalik dito. Nakabili po kayo ng langis po pala, Uncle? Ang kalamit ko. Ito. Uncle, tuwing ano po ha, tuwing bago matulog, mag-aplas po kayo. Sambi. Salamat. Sambitin mo lagi si Papa Jesus in Jesus name pagka nag-aplas po kayo ng langis ha. Pero okay na po. Okay. Malaki po pinagkaiba. Malaki. Salamat Kanina po. kami ganun eh. Ngayon, Salamat po sa inyong pagtitiwala, Uncle. Bye-bye po. Taga saan po kasi kayo, Uncle? kabaratuan ako eh. Kabanatuan. Sila, pag nasa ng dalawa. Yung kasamahan nyo po. Hindi, yung isa, teacher, manulong ko yun. Apo. Eh, nung unang punta po dito ng teacher, kasama po kayo? Kasama din ako nun. Sige po, Uncle. Salamat po. Salamat. Ingat po kayo pag-uwi. Bye-bye po. Bye-bye, Uncle. Sila,